Tila nasa hot seat ang mga kinatawan ng Energy Regulatory Commission o ERC at ang Department of Energy sa isinagawang public hearing ng Senate Committee on Energy ukol sa nangyaring dagdag singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFLAPCO nitong Lunes, March 20. Napag-alaman kasi sa pagdinig na mayroong higit 20 distribution utilities kagaya ng SFLAPCO ang di umano'y nag-ooperate kahit hindi pa aprobado ng ERC ang kanilang Power Supply Agreement o PSA. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, Vice Chairperson ng Senate Committee on Energy, dapat hindi ito nakalalampas sa ERC dahil mayroong uniform reportorial requirement o dapat nag-uulat sila buwan-buwan. But now you're saying there are DUs like this in our country. So paano nakalusot to sa inyo? Yun po yung binabanggit po namin kanina that we need to strengthen our monitoring system, Your Honor. Mr. Chairman doesn't say good things about our regulator. Our regulator is supposed to protect our consumers. But if you're saying that DUs are operating without approved PSAs, without any concern in regard to regulations, then how can we be confident with our own regulator? You're supposed to protect us. Uminit naman ang ulo ni Senator Raffy Tulfo, Chairperson ng Committee on Energy, nang madiskubre na 10 taon umano na nag-operate ang SFLAPCO ng walang ERC-approved contract at sa haba ng panahong ito ay walang naging aksyon ng ahensya. Delayed ang monitoring. Explain ang delayed ang monitoring. 10 years delayed? Wow! Maintindihan ko siguro 1 year. Snail mail, nagpabalik-balik, 1 year, 2 years, medyo nakaalarma na. Pero 10 years, sana B. Ano yan? Ibang planeta kayo, mga taga-ERC? Na hindi nyo naintindihan yung patakaran sa Earth? Binusisi din ni Senator Gatchalian ang pagbibigay ng Emergency Power Supply Agreement o EPSA ng Department of Energy sa SFLAPCO. Ito raw ang nagbigay ng Certificate of Exemption sa kanila upang magpatupad ng mas mataas na presyo na hindi dumadaan sa ERC. May dalawang kadahilanan para makakuha ng EPSA ang isang distribution utility: ang force majeure o mga hindi inaasahan at hindi kontroladong pangyayari at ang individual filing. Sa kaso ng SFLAPCO, individual filing ang inaprobahan ng DOE dahil natapos na umano ang kontrata nito sa dating power supplier, kaya't kung hindi makapapasok sa panibagong kontrata ay mawawalan daw ng kuryente sa syudad. The situation ngayon, kayo yung na-force majeure, hindi sila eh. Kayo yung na-force majeure. That's why you created a different reason to give them the certificate of exemption. No? Because force majeure kayo. If you don't give it to them, magpa-brown out doon. Pinare-review din ng senador ang polisiya ng Department of Energy kaugnay ng pagpayag nila ng indirect membership sa mga distribution utilities sa Wholesale Electricity Stock Market o WESM, gaya ng naging estado ng SFLAPCO at kamakailan lamang sila naging miyembro. Ito umano ang nagagamit ng distribution utilities para manghingi ng emergency power at certificate of exemption sa pagbabago ng kanilang power rate. For example, I'm a DU and I remain indirect. And then I will push my contracts until the very end and ask for a certificate of exemption. So it can be a loophole. So let's review that policy. Inatasan naman ni Senator Tulfo ang ERC, DOE, SFLAPCO at iba pang dawit sa issue na mag-usap-usap kung paano mareresolba ito sa lalong madaling panahon. Mag-usap po kayo dahil lahat kayo may problema rito. ERC may problema dahil mabagal, nalusutan kayo, tumakbo sa ERC, tumakbo sa DOE. DOE pinagbigyan yung emergency na tinatawag power supply na hindi dapat. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to.